Hello mga kawigil, welcome back po ulit sa channel natin. Sincere syempre sa pagkakantong ito habang nag-uulan po at malamig ang panahon, meron po tayong tinolang manok at mainit na sabaw. Syempre, marami pong chicken yan at ang pinili po nating papaya yung pong may silay na para medyo manamis-namis po yung sabaw. Sarap po. Tapos meron po tayong super crispy pata rito, super lambot po niyan. Nandito po yung ating sausawan, ating mainit na sabaw. Marami pong kanin. Bago tayo magsimula, try po muna tayo. Maraming salamat po sa pinaglob niyo po ang mga araw na ito at maraming salamat po sa mga araw ng kaligtasan, hindi po mga viewers po namin. Nawapi lagi po kami meron mga kain sa araw at magligtas po. Maraming salamat po, Ma. Kasama din lang kasi yung buktong anak sa Kristo namin tayo paligtas. Amen. So yun, gasa pa tayo ng kamay, mukbang na pa tayo. Iko po tayo mainit na sabaw. Grabe. Init pa. Lambot. Kain pa. Lambot. Balat. Mainit pa po. Man. Sarap.
balat. Masarap po talaga sa tinola kapag papaya po ang nilagay niyo. Sarap. Bagay na bagay po. Ayo.
Mm. Napakasarap. Kamatis. Ay, excuse me po. Grabe sa sarap. Sa pawis po ako. Kaya lagi po tayo naglalagay nito at saka nito. Ngayon, para hindi po naturo sa pagkain. Mga buto malilit.
Super panalo. The best po. Sarap.